Hello mga ati! So ayan, magsimula na tayo sa ating makeup routine. Ito yung ating everyday makeup na ginagawa ngayon. Kasi, as you all know, lagi ako nag-experiment or lagi akong nagtatry ng mga products, iba't ibang products. Kasi gusto kong mahanap kung ano talaga yung, alam mo yun, masasabi mong eto na, gano'n. Pero ito, hello mga ati! Welcome back to my channel. So for today's video, ito ang ating everyday makeup look. Lagi ko talagang ginagamit ngayon for almost 2 weeks now. Ayan, so kung gusto nyong malaman kung ano yun, let's go ahead and start! So, ayan na nga mga ati, mag-chikahan muna tayo. So, itong mga gagamitin natin is mostly from BEAUTÉDERM. Ito yung aking ginagamit on my everyday look pag pupunta ako sa office or kung pupuntahan man ako kung saan man yan. Ayan. 2 weeks ko na ginagamit kasi yung kanilang BEAUTÉDERM, yung set ng rejuvenating kasi kung nakikita nyo dati, sobrang dami ko talagang pimples. Ang daming pimple marks dyan. And so far, so good. Ito na lang yung sobrang visible. Tsaka ito. Yung tatlong yan. Kasi dati sobra talaga. Parang ang dami ko nang ginamit na mga products para mag-lighten siya. And ito lang yung nag-work sa akin ngayon. So, dinutuloy-tuloy ko siya. And nagustuhan ko. Kaya umorder ako guys ng kanilang 3-in-1 foundation kasi parang primer na rin siya, concealer, tsaka yun nga, foundation. And then bumili din ako ng kanilang mineral powder, papakita ko sa inyo. And bumili din ako ng kanilang Chikahan for ito, healthier looking ng ating skin para kunyari nag-rosy cheeks tayo. Ganon! So let's go ahead and start! So, ayan, magsimula na tayo sa ating makeup routine. Ito yung ating everyday makeup na ginagawa ngayon. Kasi, as you all know, lagi ako nag-experiment or lagi akong nagtatry ng mga products, iba't ibang products. Kasi gusto kong mahanap kung ano talaga yung, alam mo yun, masasabi mong, eto na. Ganon. Napanood ko to kay kj.dionisio. So, ito yung una niyang ginagamit. Ito yung Crystals Gold Serum. This is for brightening and anti-aging. Yan, guys. Parang mga 5 beauty vloggers na yung napanood ko na ito yung una nilang nilalagay sa kanilang face bago sila mag-makeup. Ginagamit nila as primer, ganyan. Ito may mga gold. Kineso siya dyan. So, i-shake lang muna natin. Shake. Ayan. Ang powerful na to guys kasi parang bibigyan ka talaga niya ng ano yung glass skin na gusto nating i-achieve. So, alam niyo yan. Tayo gusto natin ng glass skin kasi mga Korean, ganyan. So, kukuha na ako guys. Yan. Tapos, ilalagay ko siya sa aking face. Gentle lang tayo. Pagkatuyo na, pwede ka nang mag-move on sa next na step ng iyong makeup routine. Ayan. Antay lang tayong mag-set ng 1 to 2 minutes. Babalot din kasi yung face ko ngayon. Gawa nga ng rejuvenating kineso. Okay, so tuyo na siya mga ati, so if you can notice, charot. Kung napapansin niyo, meron siyang kintab effect. Diba yan yung mga gusto natin, mga kintab effect na yan. So ang susunod guys, so ito yung kanilang barely there, ganyan siya. Nawala na kasi yung ano niya dito, sulat niya dito. Pero nung bago, meron akong picture. So, papakita ko na lang siya sa inyo. Natanggal kasi nakadikit lang siya. So, eto siya guys.
Ito yung kanilang Barely There. Sabi ko, isang maliit lang muna yung orderin ko kasi nga, itatry ko muna siya. So, ayan, nagustuhan ko naman. Ayan. Ganyan ako maglalagay. Papakita ko muna dito sa side na to, guys. Tapos kapag naglalagay ako, ganyan lang. Hindi ko yung ginaganon sa face ko. Kasi, ang dami kong napanood na beauty vlogger na it's not good for your skin daw kapag ginanon mo kasi magsasag siya pagkatagalan. So, ayan. Medyo ano nga lang, pagka ganito, time consuming talaga siya mga besh. Dito ako nakatingin kasi may salamin. Time consuming siya kasi ang tagal, kasi ganyan-ganyan lang talaga. Ganyan. Pero tingnan nyo naman, diba? Natatakpan niya yung ano, yung mga dapat takpan. Ayan. Kasi umorder ako sa ano, Beauty Manila nung parang sponge ng Kj, ganun. Unfortunately, naka-pending pa rin yung order ko. Dahil nga sa quarantine. Enhanced quarantine. Extended kami dito mga ati sa hotel. Hanggang 30 pa kami dito. So, ayan. Side ng face. Compared mo dito. Parang dito nag-mattify yung itsura ng face ko. Ayan. Okay, so nailagay na natin ang ating 3-in-1 foundation mga ati. So, sa una, super puti niya talaga. Pero magtutone down naman yan sa iyong skin. So, ang susunod na ilalagay natin is ang ating mineral powder. Ito, nakakapag-mattify talaga siya sa face mo. Ayan, may kasama na siyang tawag dito, ganito. Ayan. Ganyan ko lang siya nilalagay. Parang binibake mo siya, ganun. Ayan. Diyan muna yan at magkilay muna tayo. Yes, nagkikilay pa din tayo, guys. Kahit pina-microblade natin para medyo plakado lang, diba? Ganyan. And then, ito, pupunasan ko na siyang ganyan. Maganda sana kasi to pag brush ng kabuki brush, alam niyo. Kaso wala. Kaya ito na lang, ganyan. Ikalat na natin siya. And, pagka okay na, don't forget your neck. Ayan mga auntie. So kapag okay ka na sa iyong palitado ng mukha, pwede na tayong mag cheek tint. Actually, hinuhuli ko talaga to kasi gusto ko yung look niya is parang flawless siya or rosy cheeks siya, gano'n. Ito ang kanilang beauty tint. Maliit na size lang din yung aking kinuha kasi gusto ko siyang i-try muna.
So, medyo magdadagdag pa ako dito. Yan. Don't worry guys kung naparami yung lagay ninyo. That's okay kasi madali siyang ikalat. Buildable siya kasi nga gel type siya. Ayan mga ati, so okay na tayo sa ating kilay, lip cheek tint, and yung ating foundation. So ngayon, ilalagay naman natin sa ating lip tint. Para ka na nag-cutics ng bibig mo. Sana nagustuhan itong video na to, and don't forget to click on subscribe button para ma-notify kayo sa mga more videos, more kaganapan natin sa channel na to. So, yun lang mga ati, and I hope to see you guys on my next video. Bye!